Yun, yari mga katoy, yari. Yun eh. Uy, ala, laki. Ano kaya? Ala, laki mga katoy. Magandang hapon ulit mga katoy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. Magdadalaganting pa rin tayo mga katoy, tapos gagamit pa ito. Yan o. Alam mo katoy kung ano pangalan nito, yung na lore na to. Parang ibon kasi mga katoy. Yan. Dalaganting pa rin tayo mga katoy. So yun mga katoy. Sana makadali tayo mga katoy. Janitor face pa na ako. Oh no! Sobrang dalag. Ayun. Malaki mga. Laki mga tayo. Oo. Nasa bitan. Oh no! Grabe. Plastic, akala ko kung ano na to. Akala ko dalag mga to eh. Sus, Ginoo. Grabing kabako eh. Grabe doon kabasay doy. Doy. Kinabahan ako sa'yo ng gusto. Double ko. Dali mga tayo. Mamaw. Wala ko dala. Mamaw, mga katoy, mamaw. Ginagawa mo? Malaki mga katoy. Ay, grabe. Lunok na lunok mga katoy. Sus, Ginoo. Ay, ang laki. Nadali mga katoy ng krik. What? Ha? Uy, kadanga pa rin. Nakadali ko, laki oh. Oo. Grabe, mayroon tayo lang ganito mga tayo. Wow! Mga tayo, lunok na lunok. Sus. Grabe, lunok na lunok mga tayo. Yung krik natin. Sus, baka makawala ito mga tayo. Ito natin, save natin. I-save natin mga tayo, baka makawala. Sayang. Dito natin nalagay. Sus, lunok na lunok mga
Ito yun. Thank you Lord, thank you Lord. Lunok na lunok na ito yun. Akala ko di tayo nakakadali ng ano, pang-ulam. Akala ko kanina ko yung unang ano natin, huli. Dalag na. Sus. Nilamak pa rin. So maganda rin talaga palang merong guys. Uy. Dali sa mga natin ito. Oh. Kurik. Yung natin, kurik. Kurik. Ay, may na to. Solve pa tayo ito. Sus. Ano kaya ito mga wala ko lalagyan natin. Adoy, wala nang gawala mga toy. Mas malaki ito mga toy nung nagawa natin doon sa may ano, may dulo na yun. Siguro ano ito mga toy, 1 kilo. Oh, grabe. Kala ko mga toy makakawala eh. Natulala ako doon eh. Kala ko ay, bigla kasi nga na mga toy, ginano no. Kala ko ano, knife face na naman. Kaya ako na masyadong ano. Ay, thank you Lord. Mga toy, meron na pala tayong ano, sticker. May sticker na pala tayo mga toy, nagpagawa ko. Tapos mga toy, nagpa-imprinta sila bayaw mga toy. Sinagot nila yung bayad dito. Kaya thank you mga bayaw. Thank you. Thank you sa sponsor. At siyempre thank you rin sa mga full support nyo. Maraming salamat mga kasoy. Isa pa sana tayo. Pagkating nyo na. Ginagawa mo. Boundary na tayo. Si quick. Astig na quick na lure. Pasensya na kayo mga toy kung anong pinagpapangalan ko sa mga lure ko. Dito kasi makati sa ano, sa Ilog Pasig, kailangan lilangin mo yung mga isda dito. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sila, sila nadadala sa biya eh. Halas siguro ano to, pagkain ulit. Ayan, sila. Bago sila sa ano na to, sa quick. Sa kirikiti. Wala ko pinagot. Ay, Diyos ko Lord. Ay. Tanda kasi lang ko nito mga rin. Sumisiksag.
Ay, sakit na naman. Dalawang strike mga yun. Isok, saka isa doon. Kamay yun, kamay. Mga kasi, nakaisip pa ako doon sa, ano mga kasi yun, hindi lang na videoan. You know? Medyo maliit lang mga kasi. Ito isa, talaga nyo mga kasi, makita yung isa talaga, malaki. Oh.